Magandang araw, may tanggap ulit tayong wheeling inverter. Parati na lang wheeling inverter na tatanggap natin dito. So ito yung itsura. Yan. Brand Makita model MMA 300. So hindi ko pa alam kung anong sira. Saka na natin malalaman pagkatapos kung malinis yan. So balik na ako pagka nalinis na. Bali ayan pinaandar ko na si Makita. May display siya kaso ang problema walang output. So ito monitor natin. Yan. Yan walang output, 0. So patayin na lang natin to. Tapos try nating i-check yung IGBT kung hindi ba sira. Tapos itong MOSFET, yan yung dalawa, at saka yung PWM natin dito. Yan. Bali apat iti-check natin. Kasama na natin i-check yung op-amp. So yun lang ang magiging possible na dahilan kung bakit wala tayong output na masukat. So una IGBT, tapos PWM, MOSFET, IC natin, yung IC na magkasama yung N-channel at saka P-channel MOSFET, tapos yung op-amp. Pero hindi naman umilaw yung overcurrent natin na ilaw, so malamang wala dun sa op-amp. Nandyan lang sa PWM, IC, MOSFET natin at saka IGBT. So tanggalin ko muna to, tapos try natin i-troubleshoot. Tsaka yung diagram pala niya nandyan din. Kita nyo yan. Bali yan yung itsura, tapos ganito din yung itsura. Yan. So bali balik na lang ako pagka natanggal ko na yung board. Bali ngayon gagamit tayo ng oscilloscope para ma-check natin yung signal ng PWM natin kung tama ba o at hindi papuntang IC na to, yung N-channel at saka P-channel na magkasama. So bali dito, dyan tayo magte-test ng signal. Kung makita natin dyan na okay, hindi wala tayong problema o sira na sa IGBT na. Ngayon on natin, tapos yan yung scope natin. So di lang natin patatagalin to baka may makita tayong kakaibang signal. On natin. So ayan. So ngayon test natin dito. So naka-check tayo dito yan. So ayan yung signal niya, okay. Tapos yung kabila, ay patay. So doon pa lang mali na yung signal dito. Bali nandito yung problema natin. Tsaka kaya ko naman pinatay kasi yung welding na to walang relay to. Pagka konting malfunction ng dalawang yan, malamang masisira yung IGBT natin o di kaya sira na yan. Hindi ko rin na-check. Check muna natin pagka natanggal ko na at makikita natin yung IGBT kung anong kung busted ba o hindi. Bali natanggal na natin yung board ni Makita. Ngayon naman titingnan natin yung yung IGBT kung may tama ba o wala. Ayan, sabi ko sabog yung dalawa.
yung mga resistor. Tingnan natin. Yan, putok din. Kaya yan yung dahilan na pagsabog ko pagkasira ng IGBT, gawa nga ng mali na yung signal na nilalabas ng PWM natin, at saka yung may mali ring signal na papunta rito sa IC na to, na magkasama yung N channel at saka P channel MOSFET. Bali ito yung isa na test natin, okay yung waveform niya dito. So ito dito yung nagka-problema. Bago natin palitan to, tanggalin muna natin. Tanggalin ko mamaya to para i-testing kung okay ba yung signal dito. Mula dito papunta rito. Kailangan mong baybayin yan para malaman kung okay ba yung signal. Kung bakit ang signal dito ay pangit, tapos dito okay na okay. Kaya parating yung tandaan, masisira lang ang IGBT pagka nagloko to. Itong dalawa na to at saka ito. Tsaka kailangan nyo ring palitan yung mga pyesa dyan. Bali, tatanggalin ko ang IGBT at saka yan para matest. Tapos balik na lang ako pagka natapos ko ng palitan yan. At saka matapos ko na rin may check yung mga dapat na i-check dito. Ngayon, balik tayo dito sa ginagawa natin, ano. Bali, tinanggal na natin yung mga transformer. Ito yung distributor transformer ng IGBT. Tapos ito yung sa power supply. Tapos ito yung mga parts na nasira. Una, yung mga IGBT busted o di kaya putok. Ang isa sa dahilan nun is sira yung PWM natin. Tapos nagpalit tayo dito. Ito yung PWM na nakalagay. Nagpalit tayo ng bago. Naka-install na doon. Tapos dito rin, check din natin yung mga parts na sira. So, diode test muna tayo. Tapos pala, pinagtatanggal ko na yung mga resistor kasi sira lahat, sunog lahat. Makikita nyo naman dyan. Yan, putok lahat yan. Gawa nga nung pagkasira ng IGBT. So, bali dito, makikita nyo naman sa tester. Bali, okay to. Yan. So, meron siyang 0.152 voltage drop. Tapos, itong isa, testerin natin. Ito, shorted. Kahit na ano natin to, baliktarin natin. Shorted talaga. Nasa sa inyo na kung hindi nyo papalitan to o papalitan nyo ng buo. Pero pagka ako gumawa, sa makailang beses ko na sinasabi sa inyo, pagka tayo gumawa dito, lahat ng pyesa kung may sira dito, kailangan din natin palitan yung dun din sa kabila. Bali dito, okay yung diode, tapos dito sa kabila, shorted. So, kailangan ko ring palitan lahat to. Di bali na sa inyo kung anong iisipin nyo, di okay naman yan. Pwede mo namang hindi palitan. Kaya ko lang naman papalitan to para magiging bago. Hindi na gamit. Para isahang isahang gawa na. Para lahat ng value niya, pagka naglagay kayo rito, kailangan hindi sila magkakalayo ng resistance value. Kung nasa sa inyo na rin, kung papalitan nyo, yung may sira lang at yung hindi nyo papalitan. Nasa sa inyo na yon. At saka parating paalala, pagka kung analog tester lang ang gamit nyo, hindi nyo talaga makikita yung mga signal,
kung nagloko ba yung signal o may problema ba yung signal, tama ba, mali ba. Hanggat yung sa iba na merong oscilloscope, hanggat may diferensya na konti sa waveform, wag niyong ilalagay, wag kayong maglalagay ng bagong IGBT hanggat hindi niyo nakiklear lahat ng signal dito. At bago kayo maglagay, kunwari na okay na lahat, napalitan niyo na lahat ng pyesa dyan, maglalagay na lang kayo ng last step nyo, maglalagay na lang kayo ng bagong IGBT. I-monitor nyo ngayon yung PWM, ito, yan. I-monitor nyo, ito yung pinaka-importante, i-monitor nyo to ng makailang beses. Magte-test kayo dito sa IGBT side or dito sa PWM side. Pagka hindi nagbago yung signal ng nilalabas ng PWM, yung 3525 o kahit na anong PWM gamit nyo, pagka minonitor nyo ng minonitor, ang ginagawa ko kasi, patay sindi ng makailang beses yung board para ma-monitor ko kung nagbabago ba yung frequency na papuntang IGBT at saka output dito. So sa akin, meron akong oscilloscope na desktop, meron din akong oscilloscope sa laptop. Kaya bali magiging yung isang scope 2 channel, yung PC rin 2 channel. So mamomonitor ko lahat, makikita ko lahat. So depende na sa inyo kung paano niyo i-monitor. Kasi makikita nyo naman, 'di ba, nung tinester natin dito kanina, although dito hindi na ako nagpalit, nag-test tayo kanina, isa sa kanila mali yung signal, pero nung chinek ko yung PWM, tinanggal ko yan, tapos chinek ko, talagang may tama yung PWM natin. Kaya nung pagpalit ko ng PWM, naging okay na. Tapos binalik ko yung yung dalawa, so okay na din, wala na din naging problema. Kaya lang pumutok yung IGBT natin doon, gawa nga ng mali na yung signal na nilalabas nito. So yun lang, ang pinaka-importante doon, i-monitor nyo yung signal ng PWM. Makailang beses, sa akin napakadaming beses bago ako maglagay ng IGBT. Although time consuming, pero worth it naman. Hindi naman tayo napuputokan ng IGBT pagkatapos nating ma-monitor yung mga mga signal na yan. So bali, gagawin ko dito, babalik lang ako, te-tester natin ulit dyan pagka naikabit ko na yung bagong diode, bagong resistor, at saka ano pa ba, yung IGBT. Pero bago tayo maglagay ng IGBT, siguro pupost ko yung video kasi magmo-monitor ako dito ng signal na makailang beses para sigurado na. Bali, nassemble ko na lang si Makita, no? Hindi ko na napakita sa inyo yung pag-test ko dito sa IGBT. Te-test na lang natin ngayon kung gagana na ba at magkaka-output na ba tayo. Bali, parating nyo lang tatandaan, nasisira lang yung IGBT pagka nagloko yung PWM natin. Isang dahilan yon. Tapos, pangalawa, shorted yung output diode natin, kaya bumigay si IGBT. Pangatlo, yung IC na yan, yung maliit, dalawa, na magkasama na yung in-channel at saka P-channel MOSFET, kailangan nyo ring i-check yan. At saka yung PWM, yan lang yung mga parating yung tatandaan na may kinalaman sa pagkasira ng IGBT. Kung hindi nagloko yan sa mga yan, hindi masisira si IGBT. Pera na lang kung talagang bugbugan sa trabaho, pinupolwid na ganito lang ang laman ng
welding machine. Talagang isa rin sa scenario na yon na masisira si IGBT. Pero pagka normal lang, mga ganito, kung alam ng customer na hanggang saan lang capacity ng welding, hindi masisira. Ngayon, bali check lang natin, mag-on tayo. Tsaka malalaman natin kung magkaka-output na ba tayo pagkatapos nating manormal lahat ng signal papuntang IGBT. So ito na, on natin. So ayan, nag-on na yung welding. Tapos monitor tayo ng output kung ilan. So meron tayong 58.1 volts. Bali okay na yan. Kaya naman kayo walang narinig na pumitik kasi yung welding na to, sa nakikita nyo wala pong relay yan. So kaya kadalasan sa mga welding na ganitong klase na walang relay, asahan nyo na pagka nagloko yung mga IGBT, diode, talagang matik, putok ang IGBT nito. So doon na lang tayo sa labas para i-testing to kung makokontrol ba natin yung ampere ng welding at kung hindi. Kung makokontrol natin, so wala na tayong ibang problema. Pwede ko nang ibigay kay customer to balik lang ako pagka nandun na tayo sa labas. Bali ngayon nandito tayo sa labas para i-testing i-welding si Makita MMA 300. On ko na yung welding. So ayan, power. Subukan muna natin mga yan 109. Tapos welding tayo. Ayan. Subukan natin dun sa yan 200. Ay, okay. So welding tayo ng lang mga 120. Bali, ayan. Tapos na tayong mag-testing ni Makita. At naging okay naman yung testing natin. Wala namang naging problema. Nakokontrol naman natin yung ampere. Yun yung pinaka-importante doon sa lahat natin ng gawa. Kasi kung doon sa pagsisikap natin na ayusin to, tapos hindi natin makokontrol yung ampere, bali wala din. So bali ngayon tapos na to, pwede ko nang tawagan si customer para kunin yung welding na to At saka maraming salamat pa rin sa mga taong nanonood ng mga video natin. So ako po yung nagpapasalamat sa inyo. So kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat ulit.